Hi guys! Welcome sa YouTube channel ko. Magluluto tayo ngayon ng kalderetang baka. Mga sangkap na gagamitin ko: butter, suka, bell pepper, garlic, carrots, and potato, cheese, onion, tomato sauce, toyo, Leia and Perrins, Worcestershire, liver spread na dinulute ko na sa tubig, at syempre ang baka natin. Kahit ano naman lutuin natin sa baka, masarap yan, lalo na kung ikakaldereta pa natin. Tara, mag-isa na tayo. Naglagay ako ng butter at intayin nating matunaw. Maglalagay tayo ng bawang, igigisa natin. Sibuyas naman. Sunod naman ang tomato sauce. Para sa akin, isa sa importanteng ingredients ang tomato sauce kasi ito yung nagbibigay ng kulay at asim sa lulutuin natin. Pag nilagay na natin ang tomato sauce, dapat wag muna nating aluin at inahan natin ng apoy para maluto ng maayos. Lagyan ng asin, ayaang magmantika bago ihalo at alalay lang sa paghahalo. Yang parte kasing yan ang magiging resulta kung anong kalalabasan ng niluto mo. Yan, nagmamantika na siya. Pwede na nating ilagay ang baka. Ilalagay na natin ang baka at hintayin nating ma-absorb ng baka ang tomato sauce. Aluin lang nating mabuti. Okay na to, palalambutin ko na ang baka at ipe-pressure ko na. Ilalagay ko na ang toyo at suka, tinimplaan ko na para balance ang lasa, di maasim at tama lang ang alat. Sinabay ko na sa toyo at suka ang magic sarap. Try nyo, mas okay yun. Sa na-experience ko po, 15 to 20 minutes, malambot na po siya. $20 minutes na ang nakalipas, check natin kung malambot na. Yan, malambot na. Ilalagay na natin ang ibang mga lahok. Carrots tsaka patatas ilalagay ko na para lumambot na. Cheese naman para malinamnam siya. Liver spread naman, pampalapot at nagbibigay ng extra flavor sa pinakasabaw niya. Haluin na natin mabuti para ma-distribute ang lahat ng nilagay nating sangkap. Then inahan natin ng apoy, in a minute luto na. Kasi nga napalambot na natin sa pressure cooker. Tinikman ko medyo matabang, kaya asin na lang ang ilalagay ko. Last natin ang bell pepper, hinuli ko para di madurog.
Sunod naman yung Worcestershire. Nagbibigay ng aroma at pag naamoy ang pagkain lalo kang magugutom. Lalagyan ko siya ng konting toyo. Napansin ko kasi medyo maputla. Para lang magkakulay, mukha kasi siyang may anemic. Pero in fairness, tinikman ko siya sa sobrang sarap, nakalimutan ko ang asawa ko. Joke! Lagi ko pong sinasabi, enjoy lang tayo sa lahat ng ginagawa natin. Sana may na-share na naman ako sa inyo. Don't forget to subscribe, comment, ring yung notification bell para ma-update kayo sa next video ko. Good night everyone!